Hey, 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 CeeQuins! Hey, CeeQuins! Welcome to another vlog of What's in Your Kitchen. So for today guys, bago tayo magsimula, magkwentuhan muna tayo ngayon. So kung napapansin nyo guys, medyo natagalan ako mag-upload kasi marami akong ginawa. First, inayos ko muna yung aking backdrop. Dahil sawang-sawa na ako sa puti, plain, ayan. So inayos ko muna siya para naman konting maganda ang presentation natin sa araw na to. And of course, I did some quarantines kung saan nagpagupit ako with my mother's cut. Ayan. So, ito. Ayan. Muna ako si Dora. So, this video is dedicated to a friend of mine named Claire. Birthday niya ngayon, so batiin natin siya ng happy birthday. So, para din ito sa mga coffee lovers natin na nanonood ngayon. Ituturo ko na kung paano gawin ng ating bagong recipe, ang coffee jelly with vanilla coffee ice cream. Ang una muna natin gagawin guys ay ating vanilla coffee ice cream. Bakit? Kasi kailangan natin at least one day para tumigas ito. At maganda ang ating magiging kalalabasan na ice cream.
Natapos na ang ating vanilla coffee ice cream. So, ngayon, ang gagawin naman natin ay ating coffee jelly. Ito ay tumatagal lamang ng 20 to 30 minutes para ito'y maging coffee jelly na. Guys, you have your very own coffee jelly with vanilla coffee ice cream. So, ito na. Titikman na natin siya. Ayan. So, yung ice cream. Ayan. Ang sarap. Ay, tama lang yung flavor. Harap, guys. Diba? Natunaw na siya eh. Mainit eh. Mainit yung panahon. Kaya, ayun. Diba? May ice cream ka na.
May coffee jelly ka pa. Oh, diba? Bongga. Sarap. Tamang-tama lang siya ngayon kasi super init. O kailangan natin maibisan ng mga init. Ayun, kita. Nagpapawisan tayo. Ayan, hira ang beauty. Nagpapawisan tuloy tayo. Anyway, ayan, super sarap. Diba? So, there you have it, guys. You have your very own coffee jelly with vanilla coffee ice cream. So, please don't forget to like this video and comment down if you have anything to ask regarding this video. And please, don't forget to subscribe and turn on your notifications to get more updates. See ya!